The great feast that we celebrate today, the Assumption of the Blessed Virgin Mary to heaven, is a dogma, a teaching closest to the heart of the Catholic faith, proclaimed almost 71 years ago by Pope Pius XII, which asserts that, finally, the Immaculate Virgin, preserved free from all stain of original sin, when the course of her earthly life was finished, was taken up, body and soul, into heavenly glory, and exalted by the Lord as Queen over all things, so that she might be the more fully conformed to her Son, the Lord of Lords and Conqueror of sin and death. Ang asunsyon o pag-aakyat sa mahal na Birhen sa langit ay isang natatanging pakikibahagi sa muling pagkabuhay na mag-uli ng ibang mga Kristiyano. Sa liturhiyang Bizantina, ganito ang ipinapanalangin ng simbahan: sa iyong panganganak na natili kang Birhen, sa iyong paghihimlay, di mo iniwan ang daigdig, ina ng Diyos. Muli kang nakiisa sa bukal ng buhay, ipinaglihim mo ang Diyos na buhay, at sa iyong mga panalangin ay ililigtas mo ang mga kaluluwa sa kamatayan. By her being assumed into heaven, the Virgin Mary has gone home ahead of us in the house of the Father in heaven. This is a unique privilege for the Mother of God, who in all humility assumed the Word made flesh in her womb. Kaya hindi na kailangan ni Maria na maghintay sa katapusan ng mga panahon para sa katubusan ng kanyang katawan at kaluluwa. Siya ay iniakyat na sa langit, kaisa at kawangis na ng kanyang maluwalhating anak, ang Panginoong Hesu Kristo. My sisters and brothers, the Father's house in heaven is also our ultimate goal as we live here on earth. Sabi ni Pope Francis noong nakaraang taong pagdiriwang ng dakilang kapistahang ito, ang ating layunin o direksyon ay hindi upang magkamal ng mga bagay-bagay dito sa sanlibutan na hindi naman nagtatagal at nananatili, kundi ang ating direksyon ay ang tahanan sa kaitaasan, at ito ay magpasawalang hanggan. And so the celebration of the solemnity of the Assumption invites us to sing praise and thanksgiving for what God has done in our lives. Inaanyayahan tayong umawit katulad ng pag-awit ng mahal na ina ng Diyos na siyang tampok sa Ebanghelyo ngayon, ang Magnificat ni Maria, ang awit ng mahal na ina, awit ng pagpupuri at pasasalamat ng dahil sa tinamo niyang katangi-tanging misyon at papel sa kaligtasan ng sangkatauhan, ang maging ina ng anak ng Diyos. This maiden of Nazareth, Mary, does not claim this great honor and privilege as due her or because of her own character or merit. Hindi. Ipinahayag niya sa awit na ang lahat ng kanyang tinamong biyaya, her fullness of grace, ay mula sa Diyos na lumingap sa kanyang abang alipin. Ang dahilan ng kanyang pagpupuri at ang pinupuri ng kanyang espiritu ay ang Diyos na tagapagligtas. What God has done for Mary
became the source of her joy. And this heavenly joy in her heart moved his humble and obedient self to sing upang magpuri at magpasalamat. My question is it possible for us to sing praises and thanksgiving at this time of pandemic? Sa gitna ng takot at pangamba sa pagdadalamhati at pakikiisa natin sa mga nawala ng mga mahal sa buhay, sa kabila ng mga pagdurusa at kawalan ng dahil sa pandemya, makaaawit ba ang sangkatauhan? I guess and I believe this is the time when we are invited even more to sing praise and thanksgiving to God. Because there is more silence in and out of ourselves, the more we could make time to listen to what God wants to tell us. Because of our fears and the sense of lack of control over things in this life, we have learned to bow and even kneel and call on God in various ways because we have realized that God alone is in control and that God alone has the power to end this pandemic. Nang dahil sa karunungang kaloob ng Diyos sa mga siyentipiko, ang mga bakuna ay pinakikinabangan na ng mga tao sa iba't ibang dako ng mundo. I think that's one reason for us to sing. Dahil lahat sa pamilya ay abala noon, ngayon tinatamasa natin ang mga oras na ang mga magkakapatid at magkakapamilya ay magkakasama. Another thing to sing praise. Naging bukas ang ating mga mata at puso sa pangangailangan ng ating kapwa. Kaya naging bukas pala din ang marami, mabawasan man lamang kahit bahagya ang kanilang pagdurusa. Mas napagtanto natin na kailangan natin ang Diyos sa ating buhay sa panahong ito ng pandemya. The next question is, ano ang magiging awitin natin? Ano ang magiging himig ng ating awit? Aawitin natin ang mga hikbi ng mga nawala ng mahal sa buhay dahil sa COVID-19 at iba pang mga masakit na hindi nagkaroon ng sapat na panahon upang maidalamhati ang kanilang mahal sa buhay. Pagkamatay, cremate agad. This is not the way we grieve over our loved ones. Minsan 1 linggo, 2 linggo ang lamay. Ngayon, napakaiksi ng panahon upang makapagdalamhati ang mga nawalan ng mahal sa buhay. And that's what we will sing to the Lord. Ipananambitan natin ang kagalingan at kalalagayan ng mga kinakapos na ng hininga at wala ng tinig na maibubulalas. Ipararating natin sa Panginoon ang pagkagutom at pagkauhaw ng maraming tao. Aawitin natin, ipananaghoy natin ang saloobin ng mga pusong nawawala na ng pag-asa. Aawitin natin ang damdamin at pagnanais ng mga healthcare workers na ipagpatuloy ang paglilingkod, bagamat sila'y napapagod na. Ipapanalangin natin sa pag-awit na sikapin ng pamahalaan at ng simbahan na maging mas mapagmalasakit at bukas sa sambayanan. My brothers and sisters, we will beg the Lord in our song to deliver us from all evil, as we will also sing that His will be done and not ours. In the midst of all our fears and what we have lost and what we miss, the solemnity of the Assumption is a source and sign of sure hope and consolation to the people of God. Ang ating Diyos
ay hindi Diyos na nagwawasak at nangwawasak. Ang Diyos ay Diyos na nag-aasikaso. God is a God who assumes our lowliness, our weaknesses, our unworthiness, even our sinfulness. Mahalaga tayo para sa Diyos. We may have fallen and we may have been weakened by this pandemic, but we are destined to rise again. As Pope Francis assures us, God does not allow our bodies to vanish into nothing. With God, nothing is lost. Everything in us, with God, in God, and through God, is not lost. It is a gain. Amen.